Epaldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. Taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karihiyon, araw na ho ng Biyernes ngayon. February 17, kumusta ho kayo? Yung mga kababayan natin na naghihintay po ng Biyernes para makapagbakasyon ngayong weekend. Ayan, naway ika nga. Naiplano na ninyo yung inyong magiging lakad ngayon pong weekend. At para ho dito sa mga kababayan natin na magdaraan po sa Jose Abad Santos Avenue sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, huwag kong kakalimutan na mag-adjust dahil ongoing ho yung construction o yung rehabilitasyon ng Lazatin Flyover dyan ho sa may intersection ng Jasa at ng Lazatin Boulevard dito po sa siyudad ng San Fernando. So expect ho ninyo na kahit papaano merong pagbigat ho ng daloy ng trapiko dyan. Huwag kong kakalimutan, siyempre, check-in ang inyong mga sasakyan. Magbaon po ng disiplina sa kalsada upang maiwasan ang mga aberya. At narito na po mga malalaking balitang nakakalap ng ating news team ngayong Biyernes ng umaga. Ito mga kabalen, dagdag singil ng SFELAPCO, muli hong tinalakay sa legislative inquiry ng Sangguniang Panlunsod ng San Fernando, Pampanga. Param Car Rental, iniimbestigahan na ng NBI dahil sa umano'y investment scam. Ito ho ngayon, panukalang constitutional amendment, kasalukuyan hong tinatalakay sa isang forum dito ho sa San Fernando, Pampanga. 4 na kongresista dito ho sa lalawigan ng Pampanga, dinipensahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban naman ho sa investigasyon ng International Criminal Court. At sa bayan ho ng Bacolor, meron ho tayong ginawang Harvest Festival. Yung mga tanim ho na sibuyas ay inani na doon sa Onion Expansion Area ng Department of Agriculture. Ano kayang masarap lutuin sa gamit ng sibuyas na yan? Pwede tayong magsisig, mga kabalen. Yan. Sige ho, simulan na natin ang mainit na balitaan. At ako ang inyong lingkod, Justin Dizon. Sa puntong ito, meron ho tayong magiging bisita. Meron tayong bisita dito live sa ating studio sa CLTV 36 upang talakayin ho itong napag-usapan at naging proceedings ho yung legislative inquiry ng Sangguniang Panlunsod ng San Fernando, Pampanga. Kaugnay ho nitong dagdag singil na kinahaharap ho ng mga Fernandino, mga consumers ng SFELAPCO. Nandito po ngayon sa ating studio si Konsehala Aizel Macalino, ang chairperson po ng Good Government, Public Ethics and Accountability Committee ng Sangguniang Panlunsod. Good morning po, Councilor Aizel, and welcome po sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Good morning, Sir Justin. Ma'am, bumati muna ho kayo dito sa ating mga kapwa Fernandino na nanonood ho ngayon sa ating programa. Good morning po. Maya Payabak, karempong kasyudad ko kaning syudad San Fernando. Councilor, yesterday, marami ho sa ating mga kababayan ang tumutok din sa ating istasyon dahil na-live po namin itong legal legislative inquiry. In a nutshell po, ano ho yung mga naging takbo ng pag-uusap ho ninyo kahapon at balikan siguro natin bakit tayo humantong dun sa pagpapatawag ng ikalawang pagdinig ho ng Sangguniang Panlungsod dito ho sa dagdag singil ng SFELAPCO. Yung unang pagtawag natin with SFELAPCO was para lang sabihan sila na remind them na until wala silang approval, hindi sila pwedeng mag-implement ng price increase. And then we ask for their documents, their contracts, kasi dun lahat magbe-base if we are going to elevate it to ERC, which our mayor did last January 26, right after yung aming legislative inquiry for the first time. So we waited until such time na merong billing. And the night before yesterday, ang sabi kasi nila is meron talagang increase. But they posted 5 days before the public hearing yesterday that from 10.5 increase because of the appreciation of dollar, peso and dollar, tapos nagbaba ang coal sa market. That's why instead of 10.5, 7.9 pa rin. Which is
parang hindi tama. Okay. Dahil ang generation charge natin is 4.5 at the last December to January. So, still, may increase pa rin. And yet, nakapaglabas ang ERC last January 27 that an immediate stop, it's a show cost order, to stop the price increase of Sfelapco, an immediate refund for its excess during 2014 until the current time. So, we had the chance na mapatawag sila ulit to explain the two violations. And yet, yun nga, lumabas pa rin yung bill na the generation charge rate was up to 7.9. Councilor, one of the main contentions yesterday, no, yung tinatanong, meron na ba silang approval para magpatupad ng dagdag singil? Parang ganon. And ano ho yung naging resulta ng mga pagtatanong, palitan ng sagot kahapon? Ano ho yung nakita ng Sangguniang Panlunsod, at least on your behalf, na tumatayo pong chairperson itong komite doon sa ginawang pagdinig po kahapon? Yes. The first question is, since nakapag-implement sila, right? Sa mga billing statements natin for January 8 to Feb 8 of this year, they have implemented the 7.9. So the first question was, what's their legal basis? And they keep on telling us that they have the approval for the emergency power supply agreement. So dun iikot yung usapan. Nasaan yung EPSA nila? Kasi yun ang hinihingi natin. And this is another forum kung saan pwede nilang i-defend yung sarili nila. And laging sagot na lang is, nasa ERC na, they don't want to preempt, they have due process. I keep on telling them since day one of this query na this court, this forum, this plenary, this body, the Sangguniang Panlunsod, is one of the proper forum kung saan pwedeng itackle yung ganyan because it's public document. We are your captured consumers, captured market. So it is just right na mag-explain din sila sa tao. How can we believe something na we don't have evidence for? Diba? By mere saying na dun sa agreement namin, we have 7.9 and it was approved. Pero nasaan na? Hindi nyo naman pinapatunay sa amin. Tapos, ito nga, Councilor, yung purpose ng investigation, kasi marami nagtatanong, okay, so yung iba napapakamot ng noo, basta ang alam nila, with all these proceedings, ang titingnan nila yung reflection sa bill. At the end of the day, yung consumer ang nagbabayad, ang consumer ang bumabaluktot sa umiiksi yung kumot, so to speak, dahil nga sa mahal din ng ibang mga bilihin. Ano ho yung aasahan ng mga Fernandino, ng mga consumers ng Sfelapco dito sa magiging resulta ng proceedings na ito? Kasi nga, may mga pinatawag na, marami na, and ano ho yung nakikita niyong solusyon para maprotektahan din yung karapatan ng ating mga kababayan pagdating naman dun sa kanilang consumer rights? Yes, with this siguro, kami as representative of the people, what we can do is we try to make a resolution urging the complaint again. Since nakapaglabas na sila ng kanilang mga billing statement and the ERC had an order, so that's the first violation. So we can file a complaint. We can urge for a resolution by the Sanggunian to file a complaint against Sfelapco to ERC. And we are not just talking about San Fernando alone. We are 2 towns that is being distributed by Sfelapco kasi. So we will try to talk to them, to consolidate on how we can make this stop, yung immediate stoppage, and then let's just process the refund after. Yan. Opo, nabanggit niyo yung usapin sa refund, naibalita na rin ho dito sa CLTV yung nung lumabas nga ho itong nakuhang order at na-interview rin si Attorney Teodoro together with our Mayor Vilma Caluwag. Itong refund, maraming nagtatanong, ano yung magiging proseso nito, yung computation, anong magiging papel ho na gagampanan ho ng sanggunian para matiyak na naaayon ho sa batas yung mangyayaring refund and other procedures?
Yes, on Monday, we are going to file a resolution again to ERC para to tap COA for a special audit for SFELAPCO. Pag na-special audit, they are the ones who will be in charge dun sa computation ng refund. How are we going to make sure na ganun ang mangyayari sa refund? Like the one that happened with Meralco. Ganun po yung mangyayari. Ang refund natin, mababawas 500, 1,000 sa ating mga billing statements. So, step by step, we want a due process for all of this. Since we feel that ang ating electric company has been neglecting all the process that must be able to get for a price hike. Kasi sabi nga namin, under the EPIRA law, yung section 23 nun, the least, dapat ang ating electric company should look for the least cost na ipapataw niya sa captive market niya. And San Fernando and the other town is the captive market of SFELAPCO. So, with that, madami tayong pwedeng i-complain against SFELAPCO. But we are trying to be modest na may amicable settlement. But with this, dun sa pinadala nila kahapon, parang, why will you send someone na hindi lahat masasagot yung mga tanong natin? Ano ho ba yung naging basihan when we invited them? Meron ho bang specific na sino ba yung pwedeng maipadala, ganun, upang sagan magpaliwanag? Kasi you were mentioning, nakita ho namin, nanonood yung taong bayan, medyo uminit ho yung pag-usap. And there was even a point na dumating dun sa punto na kayo ho ay tumayo na, in-adjourn yung meeting, nag-walk out, umalis, for the lack of a better term. Ano ho ba yung naging usapan prior that? Sino ba yung pwedeng ipadala? Sino yung hinihingi ninyong humarap dito sa ating proceedings so kahapon? No, actually, before naman kami mag-invite ng ganyan, lalo na sila yung concerned. And we know they're a big company, they have been an established company. So, as much as possible, we were expecting someone na may alam sa legalities, someone na may alam dun sa kung paano yung processes sa ERC and all. Sabi ko nga, naaawa ako dun sa pinadala kasi parang bugbog na bugbog siya kahapon. Napunta dun sa point na we were asking different questions, but he was answering the same. So, parang tanong mo ito, tanong mo number 1, number 2, pero ang sagot niya pareho pa rin. So, sabi ko, umiikot lang. He's just wasting our time. Ang dami rin naman pumunta doon, hindi lang ako, hindi lang naman yung mga kasama ko. Meron din tayo mga kasama from the business sector, the media, and even our barangay captains in San Fernando. They were well attended. So, sayang naman sa oras, di ba? Ito, Councilor, merong pinost ito kahapon si former City Councilor Angie Hison. Sinasabi niya, we cannot do anything about the generation cost. Your 15% distribution, referring to as SFELAPCO, charge is fixed in terms of percentage, but its peso value varies. Kung torumi tataas yung generation rate, mas dadagulya yung panakitan niyo. A little sacrifice from your income won't hurt for the benefit of the consumers, sabi na pong Angie Hison, former City Councilor Angie Hison. Then may mga nag-comment I would like to think na mga Fernandino to na meron ding nakakaranas ho ng same problem at meron na-erase dito yung sabi One Meralco or pagpapapasok ng ibang supplier. Tayo ho ba sa sanggunian just like in Apalit, kasi Apalit is very vocal, yung LGU ng Apalit, pagdating sa usapin ng kuryente na sinasabi nila na they are entertaining dahil malapit na nga, nasa Kabulacan yung Meralco, gusto nilang ipa-extend doon sa kanilang lugar. Tayo ho ba, with this developments, iniisip na rin ho ba natin na magkaroon ng other distributor dito ho sa ating syudad kung sakali man lang? Actually, with all their violations, ERC lang naman na makakapag-decide dyan if they will revoke their franchise or anything. And once their franchise is revoked, doon pa lang pwedeng pumasok yung iba. And as the LGU, we can entice other distributors na
pwede silang to make us their captive market. Ganun kasi yung sa business ng utilities. So, I really don't know the ins and outs, pero at least that's the idea of it. It will depend on ERC. Basta ang sinasabi namin, kami sa Sanggunian, we try na hindi mapagsamantalahan yung mga tao. Pagsasamantala in the sense na ipapataw nila yung price increase na hindi naman dapat. Na, I am one with the former councilor na we can't do anything. We can't do anything kung approved siya by ERC. But it is not approved by ERC. So what we can do, hahabulin namin yan kahit saan pa yan. Kaya tinatanong ko yung mga kasama ko from the Sanggunian sa council, headed by our Vice Mayor, laban tayo? Kasi hindi ko naman gagawin to kung aatras din yung mga kasama ko. So this is for the people. I'm also a consumer. I'm also the captive market of SFELAPCO. Not just me. Every parent, every household, captive market. And not everyone nagbavari ng salary. Yung iba kasi, kaya ganito kami kapursigido siguro for this fight, hindi naman tumataas ang sahod eh. Other salary are fixed. Yung monthly salary nila fixed. So, the least that we can do is try to look after them. Councilor, panghuli na lang, mensahe po ninyo sa ERC, sa SFELAPCO, and syempre sa mga Fernandino, sa mga consumers po ng SFELAPCO, kaugnay ho ng usaping ito. Yes. Sa ERC po, we know because we have invited you yesterday and you don't want to preempt anything, but we pray for a success for the people of San Fernando against our electric company. And for SFELAPCO naman po, we are just trying to do what is right, what is under the law. If there's an order by ERC for the immediate stoppage of the price increase, kung pwede po pakinggan nyo to lessen your violations against the agency. And of course, sa ating mga kababayan sa San Fernando, sa aming mga kasyudad, makakaasa po kayo na si Dr. Aizel po kasama ang mga konsehal at ang aming Vice Mayor ay lalaban po para hindi kayo mapagsamantalahan, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng krisis. Salamat po. Ayan ho mga kabalen, mga karehiyon, inyo pong narinig si Councilor Aizel Macalino. Ito, bisita natin sa ating studio at kaugnay hahon itong usapin naman pagdating sa SFELAPCO, mga kabalen. Ayan, ito mga kabalen, mga karehiyon, sinubukan pong imbitahan ng CLTV 36 News si Ginoong Erwin Nucum, ang spokesperson po ng SFELAPCO, kaugnay ho nitong naturang usapin upang mahingi rin ho natin yung kanyang panig, syempre, sa ngalan ho ng patas na pamamahayag, kaugnay ho nitong isinagawang second legislative inquiry kahapon po yan na naipalabas din ho natin sa ating istasyon para naman sa ganyan makapagpaliwanag din po. Subalit sa ngayon muna ay hindi muna raw sila magbibigay ng pahayag at bukas po muli ang CLTV 36 para ho sa kanilang panig. Again, maraming salamat po. Councilor Aizel Macalino, ang chairperson po ng Good Government, Public Ethics and Accountability. At I understand, tatlo yung hinahawakan ninyo, Councilor. Very, very busy. But then again, thank you for your time and for being with us today, this morning. Kabalen, Karehiyon, magbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa puntong ito mga kabalen, mga karehiyon, dumako ho tayo dyan sa may bayan ng Bacolor, Pampanga kung saan isinagawa ho yung pag-aani ng mga tanim sa onion expansion area ng Department of Agriculture. Live na live ho dyan na nag-aani ng sibuyas ang ating kasamang si JM De Jesus at si Kuyang Art Consuelo. JM! Ayan, makakapagsisig na ba tayo? Mamayang gabi, kumusta ang naging Harvest Festival ng DA dyan sa Bacolor? Kuyang Justin, magandang umaga. At masasabi ko, talagang successful ito yung sinagawang anihan dito sa unang-unang expansion area ng onion dito sa Barangay Tinahero, Bayan ng Bacolor, Pampanga.
dahil kanina nasubukan natin kasama ng mga opisyales at ibang farmers dito sa Bacolor upang mag-ani ng onion dahil ito ang unang-unang beses na magkakaroon sila na talagang dito kubukuha ng onion at Justin, mamaya pag-uusapan natin kung magkano ba ang kanilang ibebentang onion dito sa Bacolor at talagang matutuwa sigurado ang ating mga Bacoloreño. Ayan, nabanggit mo na, narinig ka ni Kuyang Arvin. Magkano nga raw ba yung mga tanim na sibuyas o kung ibebenta nila, yung mga tanim na yan? Yes, kasamang Justin, ngayon kasi ay nagre-range ng 210 to 220 ayon dun sa nakausap nating opisyalis ng DA. Sa merkado ito mga red at white onions Pero ngayon nakausap natin si Tatay Fidel Dumas, ang may-ari at farmer dito sa onion expansion area. At mga Bacoloreño, bebenta lang daw niya ng 70 per kilo ang pulang sibuyas at 50 ang puting sibuyas. Kuyang Justin, kaya naman sigurado ang mga pamilya dito ay talagang makakapagsisig na. Kuyang Justin. JM, saan pwede bumili yung ating mga kababayan? Diyan, binabanggit mo, pupunta ba sila dyan mismo sa farm? Or yan ay ibabagsak naman sa merkado, sa pamilihan dyan sa Bacolor? Kuyang Justin, supplier din si Tatay Fidel Dumas dito sa market ng Bacolor. Kaya naman pwedeng dumiretso doon. Pero kung gusto niyo ay talagang bubuksan din niyo itong kanyang lugar sa mga expansion o kaya pwede bumisita dito mismo yung mga dadayo at sila mismo ang pipitas ng mga gusto nilang sibuyas, Kuyang Justin, at bebentahan nilang sila dito kapareho ng 50 pesos at 70 pesos na kilo, Kuyang Justin. JM, ano yung intervention ng Department of Agriculture pagdating doon sa pagsasaka o pagtatanim ng ating mga kabalen ng sibuyas? Dahil alam natin, ito naman nagsimula talaga yan doon sa usapin nung bago yung holiday season o kasagsagan ng holiday season, talagang pumalo hanggang 500 to 600 pa nga yung kada kilo ng pulang sibuyas. Ano yung naging intervention ng DA sa programang iyan? Ano yung aasahan ng ating mga kabalen, karehiyon mula sa kagawaran upang sa gayon mas maparami pa yung mga kabalen natin na nagtatanim ng sibuyas? Yes, Kuyang Justin, si Tatay Fidel ay talaga nag-undergo ng training at ng seminar kung paano ba magpalaki at magtanim ng onion dahil ang kanyang dating itinatanim lang ay mga gulay katulad ng palay, katulad ng papaya at ng mga palay. Pero ang sinigurado naman ng Department of Agriculture talagang mag-seminar sila at magtuturo na marami pang farmers dito sa Bacolor at ibang panig ng Pampanga at Central Luzon upang marami din ang matuto at makapagbigay ng supply ng sibuyas dito sa ating rehiyon. At magkakaroon din sila ng programa, tinatawag nila itong Zero Kilometer Program, na kung saan bawat probinsya o bawat bayan ay magkakaroon ng isang expansion area para naman hindi na sila mahirapan mag-angkat pa na manggagaling sa Nueva Ecija at kung saan pang panig ng bansa. At masisigurado nila na ang supply at presyo nito ay talagang mas mababa dahil yung mga transport expenses at yung iba mga gagastin ay talagang hindi na kailangan bayaran pa dahil magbumula na mismo sa bayan at dito sa mga probinsya natin ang mga supply ng sibuyas. Okay. JM, ito, maliban sa Bacolor, saan pa ba yung mga expansion area ng DA na pwedeng mabisita ng ating mga kababayan? At syempre, yan, isang success story nga, pwede nating sabihin na pwedeng magtanim ng sibuyas dyan sa Bacolor. At meron pa bang ibang mga lugar na nakapagtayo ang DA ng kanilang expansion area? Yung Justin, pangatlong expansion area na ito, nauna na yung bayan ng Arayat, meron na sila doon, at yung bayan ng Magalang, at tina-target nila ngayon ay pati yung sa mga bandang Bataan area, ay magkaroon din ng mga expansion area upang talagang hindi na talaga mag-angkat, Kuya Justin. Dahil napakalaki umano ng ginagastos. At Kuya Justin, dagdag ko lang, isa din sa mga programa na talagang tututukan ng Department of Agriculture ay yung mga post-harvest facilities. Dahil napakadami daw supply, pero dahil sa kakulangan naman ng mga cold storage at yung mga lalagakan ng mga onion, talagang nasisira at doon nagkakaroon ng kakulangan. Kaya naman pag naitayo na itong mga cold storage na ito, ay buong taon, Kuyang Justin, ay magiging maayos ang supply at walang magiging pagtaas ng presyo ayon sa mga opisyalis ng DA na nakausap natin kanina. Ayan, napakaganda naman na dapat ganyan talaga yung mga programa, yung suporta sa mga lokal na magsasaka upang sa ganyan ay mapalakas yung produksyon at maging mura yung presyo ng mga bilihin sa merkado. JM, maraming salamat at hihintayin namin yung pasalubong na pangsibuyas kasi nakita ko kanina doon sa mga video na inyong pinadala. Talagang ikaw, umaani, hindi pa sumakit yung likod mo. Kumusta naman yung pag-aani ng sibuyas? Paano ba yung proseso? Makwento mo lang na mabilis sa amin.
Naku Kuyang Justin, saludo ako sa mga farmers natin dahil wala talagang di talaga napakadali nitong pag-aangkat at pag-harvest ng onion dahil wala mang 10 minuto Kuyang Justin talagang sumuko na ako, pero talagang para dito sa sibuyas talagang para makapagsisigin tayo mamaya sa opisina talagang nag-harvest din kami. At makikita natin talagang tinutukan din ni Tatay Fidel at sinigurado niya dahil Kuyang Justin, binahana pala ito ng mga nagdaang bagyo, pero hindi talaga natilag yung mga sibuyas at talaga naging maayos ang pagkaka-harvest nila. Ayan, napakagandang experience yan, JM. At syempre, tiyak natin na saludo tayo. Syempre, gaya nga ng binanggit mo, saludo sa mga magsasaka, sa lahat po ng lumilikha ng pagkain sa hapagkainan ng ating mga kababayan. Kayo po ay talagang maituturing na bayani. Muli, maraming salamat, JM De Jesus, para sa iyong ulat at mag-iingat kayo. Samantala, ito sa ibang balita, mga kabalen, mga karehiyon, naglabas ho ng pahayag itong Param Car Rental. Ito ho yung naiulat natin kahapon, kaugnay ho nitong di umano'y investment scam na kinasasangkutan daw ng mga may-ari dahil inireklamo ho sila ng ilang di umano'y mga nakapag-invest sa kanilang kumpanya, ngunit matapos daw ang ilang buwan ay wala na silang nakukuhang balik o yung kita ng kanilang mga pera. Ayon naman sa may-ari ho ng Param Car Rental, paninira lamang daw ito sa kanilang kumpanya. Pero yung NBI po, iniimbestigahan na ang nasabing reklamo kaugnay ng di umano'y investment scam. Narito pong detalye ng balitang yan. Wala nang inabutan ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI Pampanga na magtungo sa tanggapan ng Param Car Rental sa Barangay Dapdap, lungsod ng Mabalacat nitong Miyerkules, February 15. Ang kanila sanang pakay, ihain ng supina laban sa mag-asawang si Catherine at Junjun Banal na siyang may-ari ng car rental business at inirereklamo dahil sa di umano'y investment scam. Namin namin sabihin na namin. Sa NBI. Saan kaya natin yan? Para kay Manuel Castro, ang may-ari ng inupahang pwesto ng mag-asawang Banal sa kanilang negosyo, higit 200 katao raw ang sumugod sa tanggapan ng Param Car Rental nitong gabi ng Martes, February 14. At dahil wala raw inabutan, sa barangay hall na sila tumuloy para magreklamo. Wala ko na sa kato, tinalami mo klatay. May background lata, ang investor ko, managalan. Tapi sabihan ko kaya namin, may plat ko gulong. Nandinaba ka marama, natad kong eskwela. Kapatid ni Bayo Kita, bali, sa Bilaski. Sabi naka-gibes yan noon 100,000. Bigbiting lang ano kayong barangay namin, mga 200 lang, katao ng investor. Kwento ni Ariel, hindi niya tunay na pangalan. Ang pangakong 10% interest rate ang dahilan kung bakit sila naengganyong mag-invest sa Param Car Rental. Nagtiwala rin daw agad sila sa mag-asawang Banal dahil mukhang lehitimo naman daw ang kanilang negosyo. Bunsod na rin sa dami ng kanilang mga patalastas sa social media at maging sa billboard. Bakit ka mag-i-invest at car rental yan? Actually, nagkaroon ako ng dilema pero nung pinresent nila sa akin and then sinasabi nila yung mga partners nila yung ganito, yung mga big resorts, big hotels, and then hindi naman tayo ma-news sa TV kung hindi tayo legit. And then pinapakita nila yung mga tulong nila sa public. And then sabi nila sa advocacy nila before, we're not here just to earn money. Gusto rin namin is mag-earn ng pera yung nasa community namin, which is yan yung mga investors. Actually, the plan was executed well. Ang galing ng pagkakaplano niya, but maraming taong naapektuhan. Maraming tao na OFW, yung ipon nila naapektuhan. Pero sana naman at least magkaroon ng kurot sa puso nila na kahit ibalik nila yung mga investment lang. Ang isa sa mga nagrereklamong si Ronron, hindi niya tunay na pangalan, nagawa pa umanong magtanong sa mga may-ari ng Param Car Rental kung lehitimo ba ang kanilang inaalok na investment scheme. Tinanong ko si Catherine Banal na, ma'am, sabi ko, meron ba tayong special permit from Securities and Exchange Commission na mag-correct po ng mga investment sa public? Sure, sabi niya hindi natin pwede gawin yun. Kasi kung gagawin natin to,
instead of magiging 10% ang may bibigay namin sa inyo or 12%, magiging 3% na lang or 5% na lang kasi we need to follow the process. Eh hindi naman gusto lang namin makatulong sa mga investors namin, kaya hindi na kami nag-go doon. At saka sir, ano pang hahanapin mo? Meron kami mga proof of payment na binabayaran namin kayo, yung mga iba namin investors binabayaran namin, sabi nila. Sinubukan din daw ng ilang mga nagrereklamo na bumalik sa tanggapan ng Param Car Rental. Ang problema, nowhere to be found na raw ang kanilang mga pinagkatiwalaan sa pinaghirapang pera. Kapansin-pansin din daw na pansamantalang nawala ang Facebook page ng Param Car Rental. They activated their page, inoff po nila yung comment section, so wala po kaming ma-reach out talaga sa kanila. We even tried na pumunta sa offices nila, pero ni isa sa branches nila walang naka-open. Then, sa mga kapitbahay po nila, nakibalita kami, sabi po nila is wala na daw po sila doon sa bahay nila. Umaga ng Huwebes, February 16, nang muling lumabas ang page ng Param Car Rental sa Facebook. Sa isang Facebook post na nagpakilalang si Junjun Banal na may-ari ng kumpanya, sinabi nitong marami pa rin ang mga nagtitiwala sa kanila sa kabila ng mga nagrereklamo. At handa rin daw silang magbalik muli sa operasyon. Sinikap naman ng CLTV 36 News na makapanayam ng personal si Ginoong Banal sa pamamagitan ng pagtawag sa kanyang dating numero, subalit hindi kami nito sinasagot. Isang tawag naman sa telepono mula sa nagpakilalang Junjun Banal ang aming tinanggap na anyay na-delay lamang ng 1 buwan ang pagbibigay nila ng interes sa kanilang mga investor. Itinanggi rin niya na isang investment scam ang kanilang ginagawa. Ay, hindi po totoo yun, sir. Yung di lang nabibigay namin, this month lang po. Kasi po, nag-year end lang po. Kaya nag-audit lang po kami. Totoo yan, sir. Naglabas pa lang po ako last, 2 million para mabayaran ko yung mga interest nila. Explain ko rin po sa kanila yan. Yung mga bago sila pumasok sa amin. Hindi nakapasok sa SEC po. Yun nga po. Oo naman sila. Bago ko sila explain mo na po lahat. Nagugustuhan naman po nila kasi mataas nga po yung percent. Pero sinasabi namin pag nakapasok sa SEC, mababa yung percent. Ayaw naman nila. Ang pagbabanta umano sa kanilang buhay at di umano'y harassment ng dahilan kung bakit sinara muna nila ang tanggapan ng Param Car Rental. Kaya po nakasara ang opisina namin kasi hinaharas yung mga employee, tinatakot po sila. Kaya ganyan po sila, umalis yung mga employee ko. Paano po kami makakabayad kung sarado yung opisina ko at tinatakot lahat ng mga employee ko? Di ba po? Tapos binigyan pa kami ng mga threat. Lalo na ang mga anak ko. Ang daming nagchat-chat sa kanya. Lahat po yun naka-screenshot. Kaya aakyat po din po yun. May mga ebidensya din po ako. Ayon kay NBI agent na si Martini Cruz, karaniwan ng modus daw ng mga investment scam ang pagiging too good to be true. In all of this, ang nagiging ugat niyan, yung malaking kita, gustong kumita ng mabilisan ng mga tao na nabibiktima. At ang ginagawa diyan, siyempre, kung sasabihin nila 3 months ang investment mo, unang buwan, tutupad sila doon sa napag-usapan, no? What was agreed upon, tumutubog sila, binibigay nila yung corresponding interest. Tapos yung dahil sa dahil nga kumita na itong tao, magdadagdag ngayon yan. Or yung pera niya, pan maturity, gagawin niya, i-roll over niya, hindi niya withdraw. Hanggang sa medyo tumagal na, 2 terms, 3 terms, yun, medyo magkakaroon na ng delay ng pagbabayad, hanggang sa mawala na lang siya. Sa estado ng maraming complainant, maaari umanong pumasok sa syndicated o large estafa na walang piyansa ang kaso laban sa mag-asawang Banal ayon pa kay Agent Cruz. Kung sakaling It's either it's either syndicated estafa or large-scale estafa in relation to Cybercrime Prevention Act. Kung yan ay kung nagkaroon ng modus na pinapadaan sa website, sa Facebook, ganyan. Additional yun. At saka kung may investment naman, violation ng Republic Act 8799, which is the Securities Regulation Code ng Securities and Exchange Commission. Yung kailangan meron kang secondary license.
before you can collect investment from the public. Magsisilbi naman umanong ebidensya ang mga kontrata na bahagi ng transaksyon ng Param Car Rental sa mga nagrereklamong mga investor nito. Samantala, September 2022 nang ma-feature ng CLTV 36 sa programang Trip, Treat at Gimmick ang Param Car Rental bilang isang car rental business na nagpa-advertise sa aming istasyon. Wala itong iba pang kaugnayan sa CLTV 36. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Samantala sa iba pong balita, 19 kongresista ang naghain ng resolusyon upang protektahan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte laban ho sa posibleng investigasyon naman ng International Criminal Court o ICC kaugnay ho ng kanyang madugong war on drugs. Kabilang ho sa sa mga kongresistang ito ay ang 4 na kinatawan mula ho dito sa Pampanga. Si dating Pangulo at ngayon Senior Deputy Speaker at 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, House Deputy Speaker Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales, 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at 4th District Representative Doktora Ana York Bondoc Sagum. Sa resolusyon ho, iginiit ng mga mambabatas na ang Pilipinas ay mayroong functioning at independent judicial system. Matatandaan nitong Enero kasi pinahintulutan ho ng hukuman o ng ICC ang pagpapatuloy ng investigasyon ng extrajudicial killings sa Pilipinas at ayon ho sa Administrasyong Marcos Jr., dapat hayaan ng ICC ang bansa na lutasin ang isyu ng war on drugs ng Administrasyong Duterte sa ilalim ho ng maayos nitong sistemang panghustisya na nagbibigay daan tungo ho sa papapanagot sa mga salarin. Sinabi naman ho ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang pagpapatuloy ho ng investigasyon ay hindi katanggap-tanggap at isang insulto. Bagay na hindi naman ho sinang-ayunan ng ilang mga kritiko ng pamahalaan at sinabi nga na dapat isa-ilalim ho sa isang observer o third-party court. Ito hong pangyayaring ito upang sa gayon matiyak na mapapanagot kung sino man ang nagkasala. Sa tala ho ng Human Rights Watch, higit 12,000 katao ang napatay sa kasagsagan ng war on drugs. May ilan pa hong mga grupo na nagsasabing umabot sa higit 17,000 katao ang nasawi. Pero sa datos ho ng Philippine Drug Enforcement Agency, na itala ho sa 6,248 ang bilang ng mga napatay sa kasagsagan ng mga anti-drug operations ng pamahalaan. Kabilang ho sa mga ito ang 17 anyos na si Kian De Los Santos noong 2017. At matapos nga po ang isang taon noong 2018, hinatulan ho ng guilty sa kasong murder ang 3 pulis na pumatay sa kalunos-lunos na binatilyo. Sa atin hong pagbabalik, makibalita ho tayo sa isinasagawang Public Forum on Constitutional Reform. Kaugnay ho nitong planong pagbabago ng ating konstitusyon. Ginagawa ho yan ngayon dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Yan at marami pang iba sa aming pagbabalik. Ang CLTV 36 Balitaan at sa puntohong ito, makibalita naman ho tayo sa isinasagawa hong public consultation on constitutional reform dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At nariyan ho ang ating kasamang si Kuyang Paulo G. Santos live dyan ho sa Kingsboro International Convention Center. Kuyang Paulo, kumusta at sino-sino ba yung nariyan? Ano nga ba yung pinag-uusapan ngayon dyan sa consultation on constitutional reform? Ayan mga kabolen, medyo nawala lang ho, nag-freeze. Kuyang Paulo, mamaya hintayin ho natin at subukan natin siyang makasamang muli. Dumako muna ho tayo dito ho sa... Ayan, nandiyan na ba si Kuyang Paulo? Ayan, sige ho mga kabolen, balikan ho natin. Kuyang Paulo, good morning. Naririnig mo naman ako na maayos, ano? Yeah, Kuya Justin.
malinaw na malinaw. Official lang ang nagbukas itong public consultation ng House Committee on Constitutional Amendments dito sa Ciudad ng San Fernando, Pampanga. Kalahok ang ilang mga local officials ng Central Luzon, miyembro ng academe at business sector. Maghapon itong public consultation na ito, Kuya Justin. Nasa unang programa, ipepresenta ng mga mambabatas ang mga panukalang batas na nakabimbing sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ayon kay Deputy Speaker 3rd District Representative Dong Gonzales, bukod sa mga presentasyon ng mga mambabatas, may mga ipinagkaloob din na infographics at mga polyetos ang Kongreso na magpapaliwanag sa 6 na panukala ng Constitutional Convention at Constitutional Assembly, Kuya Justin, at gayon na rin itong tinatawag na People's Initiative. Sa pagkamianda nga ng Constitution, ilan sa mga pangunahing naka-agenda ay pagpapaliwanag sa mga itinutulak na economic provision na kailangan umanong amyendahan dahil sa estado ng bansa na napag-iiwanan umano sa progreso. Unang nagbigay ng kaninyang presentasyon, Kuya Justin, ay si Senior Vice Chairperson Lawrence Defensor ng Committee on Constitutional Amendments. Sunod ang nagpaliwanag din kanina lang itong merito naman ng pag-amyenda ng economic provision mula sa energy exploration, foreign ownership. Itong si Senior Vice Chairperson Stella Luz Kimbo. May mga questionnaire din, Kuya Justin, na ipinagkaloob dito sa ilang mga delegado at gayon na rin yung mga partisipante na kalahok dito sa magiging forum at dito masusundan nga nitong pagbubukas ng sesyon upang makapagtanong itong lahat ng delegado. Ayon kay Dong Gonzales, malaking bagay sa gitnang Luzon ang pag-amyenda naman itong usapin ng pagbubukas nitong debate hinggil sa economic provision ng ating bansa. Pakinggan natin itong kanyang pahayag. Well, unang-una, nagpapasalamat po ako sa leadership, lalo na sa chairman ng Constitutional Amendment. Kasi out of 80 provinces, isa ang Pampanga ang napili para gawin ang consultative meeting, hearing regarding our 1987 Constitution. So maraming salamat po. At ngayon po, at this point in time, maririnig po natin yung mga iba-ibang sektor kung sumasangayon o hindi. At least, this is the proper time to listen to them. Sir, sino yung mga delegates natin dito na mahalaga makapagbigay ho ng kanilang opinion? Well, andyan po yung Gitnang Luzon, the 7 provinces, from governor down the line, all those representatives from various provinces, the congresspersons of each district, nandyan po sila. So, academe, its provinces, civil society, andyan po lahat. Maririnig po natin lahat sila sa kanilang mga opinion regarding this matter. Ayan ho mga kabalen, inyo hong narinig ang tinig ni Deputy House Speaker at Pampanga 3rd District Congressman Dong Gonzales kaugnay ng isinasagawang public consultation. Kuya Paulo, nabanggit mo kanina, natatagal ito ng buong araw. Sino-sino pa yung inaabangan nating magpe-present ng kanilang stand at ng kanilang obserbasyon kaugnay nitong nasabing usapin. May nakita ko kanina, may mga bisita mula sa business sector. Nariyan din. Yung kanilang inaasahang mangyayari ngayong araw? Kasi sa mga oras na ito, tapos na yung pagpresenta ng kilalang ekonomista dito sa Kongreso, si itong Representative Kimbo. Ngayon, open forum na itong nagaganap at merong mga negosyante dito na nagtatanong tungkol dito sa presentasyon nila sa foreign direct investment. Dahil kanina, Kuya Justin, na pag-uusapan na talagang napag-uhuli na itong ating bansa sa mga foreign direct investments na siyang nakaka-apekto sa ekonomiya ng Pilipinas. At dito sa mga nakasala ngayon na nagtatanong, si City Councilor
Ricky Hison. Nagtanong siya kanina kung paano naman daw yung mga lokal na negosyante makaka-apekto kung sakaling paluwagin itong pag-i-invest ng mga foreign national po yan, Justin. So, sa kabuuan, nakikita natin mula dito sa presentasyon nitong mga mambabatas, meron din namang ipinagkaloob na oras dito sa Makabayan Black po yan, Justin, na nagpapahayag na bakit hindi sila sang-ayon dito sa Chacha. So, sa mga oras na to po yan, Justin, tuloy-tuloy itong open forum pagkatapos ng presentasyon ng isang mambabatas, saka naman na pwedeng magtanong itong mga partisipante mula dito sa mga local leader ng Pampanga, gayon na rin itong mga negosyante at academe na nandito ngayon dito sa Constitutional Reform Public Consultation. Gayon na sin. Okay, maraming salamat para sa iyong ulat, Kuyang Paulo G. Santos, at aabangan natin yung magiging development pa dyan sa ginagawang public consultation on constitutional reform. At sunod-sunod ho, ika nga, tumutok lamang ho kayo dahil si Kuyang Paulo ay hindi po bibitaw dyan sa ginagawang aktibidad na yan upang sa ganun mabigyan ho tayo ng update. Tutok lamang sa ating mga social media platforms. Kuyang Paulo, thank you at mag-ingat kayo dyan. Yan ho mga kabalen. Samantala, eto ho, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Kilala ho yung lalawigan ng Aurora dahil po sa mga ipinagmamalaki nitong mga beach at tanawin na dinadayo ho ng mga turista mula pa sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit dahil ho sa naranasang pandemya, isa raw sa labis na naging apektado yung sektor ng turismo na itinuturing ho bilang pangunahing pinagmumulan ng kita sa probinsya. Ayon ho sa pinuno ng Provincial Government of Aurora na si Sherwin Amatorio o yung kanila pong tourism, isang magandang oportunidad umano para sa nanunumbalig ang masiglang ekonomiya at turismo sa Aurora at ang muling pagbabalik ng face-to-face celebration ng kanila pong 44th founding anniversary ngayon hong buwan ng Pebrero. Iba't ibang mga aktibidad daw ang inihanda ng kanilang pamahalang panlalawigan na nagsimula na nitong 3 ng Pebrero at tatagal naman hanggang February 19. Isa ho sa mga pinakaabangan ay ang muling pagbabalik ng surfing competition. Ayan, kilala ho yung Baler Aurora, syempre sa surfing, na ito naman ho'y nilalahukan ng mga surfer mula ho sa iba't ibang panig ng bansa. Dapat rin daw tutukan itong binibining Aurora 2023 kung saan 7 kandidata ho yung maglalaban-laban para sa corona. Samantala, bagamat mayroon pa rin mga health protocols na dapat sundin, bukas na raw ang lalawigan ng Aurora para sa mga turista na nais hong bumisita at makibahagi sa kanilang anibersaryo at para na rin ho sa mga gustong magbakasyon, lalo na at papalapit na ang summer. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Sherwin Amatorio ng Provincial Government ng Aurora. Iniimbitahan ko po ang ating mga kababayan na makiisa sa pagdiriwang ng Araw ng Aurora 2023. Hindi lang po dito sa aming lalawigan, kung hindi sa mga kanugnog po namin mga kalalawigan. Kayo po ay welcome dito sa amin sa lalawigan ng Aurora. Sana po ay hindi lang po ngayong Araw ng Aurora kayo bibisita rito sapagkat malapit na po ang summer, malapit na po ang bakasyon. So kayo po ay iniimbitahan namin dito sa aming lalawigan na makita nyo ang kagandahan ng aming lalawigan. Marami na po nade-develop, hindi lang po dito sa bayan ng Baler. Buong probinsya na po at ang Provincial Tourism Office po namin ay patuloy pa sa paghahanda o pagdidiscover ng iba't ibang mga tourist attraction, pag-prepare po ng iba't ibang mga tourism events para nang sa ganun ay mas lalo pang dumami ang aming mga produktong turismo na pwedeng naming i-offer sa iba nating mga kalalawigan at ibang mga turista. Hindi lang po dito, kung hindi sa buong mundo. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, tumutok lamang sa mga social media pages ng CLTV sa Facebook, sa Instagram,
TikTok at YouTube at CLTV36 Official. Meron din ho tayong Twitter at yung ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho tayo nationwide via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Taga rito, kasama niyo para sa CLTV36 Balitaan. Atin to.